Anong oras na, Kush? Makita. 12:03, Maddie! Paano yun? 2 p.m. pa yung check-in natin. So today, nandito tayo sa Seda Vertis North. Since nga maaga tayo dumating ngayon for the first time, mamaya pa yung check-in 2 p.m. So, hanap muna tayo na matatambayan. Pero, baka hindi safe iwan yung gamit dito sa car. So, tignan natin kung pwedeng iwan muna sa lobby kahit mamaya pa yung check-in. So yun na nga, change of plans. Turns out, pwede na pala kami mag-check-in even before 2 p.m. So ayun, nandito na kami. Pero if ever daw dumating kayo dito ng hindi pa ready yung room dahil maaga, pwede nyo pa rin iwan yung gamit nyo sa lobby. Sabihin nyo lang, sa lobby. Pero bago tayo mag-room tour, since di pa kami nag-breakfast and lunch, kain muna tayo sa mall. Sabi dun sa lobby, walang walkway, hindi siya talaga directly connected sa mall, pero sobrang lapit lang daw. So ngayon, tignan natin gaano nga ba siya talaga kalapit. So, ita-time natin yung time it takes What? I-time natin kung gaano katagal tayo makakarating from our room dito sa 18th floor papunta doon sa mall, sa Vertis North. Napanak. Okay, official time. 3 minutes, 9 seconds, 61 milliseconds. So, andito tayo ngayon sa Japan Fudo Street. Japan. Kain lang tayo tapos room tour. Yes. Room tour! Simulan natin sa entryway. So, wala namang anything dito. May painting. Tapos, ito yung lagayan ng card for electricity. Yung dalawang switch lang, do not disturb, and housekeeping. Tapos light switch. Tapos may saksakan. Tapos, after ng entryway, dito sa left side is the pantry area. So, ito man yung mga usual. Merong kettle, bottled water, dalawang mugs, dalawang glasses, dalawang teaspoon, and yung mga condiments like mga sugar, and tea, and coffee. Tapos, sa ilalim niyan, ano to, Maddie? Let me show you, Kush. Mini fridge. Very fresh. Tapos katabi niyan, eto puro storage lang. Yeah, lahat ng mga storage dito are empty. Yeah, sobrang daming lalagyan. Tapos, sa tabi mo, ano yan, Maddie? Tabi ko, storage. Storage. More storage, and then above that is a microwave. Yeah, ito yung kakaiba, no? Parang usually sa hotels wala ng microwave. Oo. So, useful yan. Kasi gusto nyo magtipid, katabi nyo lang yung mall, pwede kayong bumili ng snacks, tapos initin nyo dito. Yep. Sa taas, Above the microwave, more storage. 3-level storage. katabi ng pantry, ito na yung living room. So, meron tayong mahabang pa-L na couch na siguro 6 people, kasha. Coffee table, may side table doon. Tapos, Katapat nitong couch. Katapat nitong couch, may malaking-ish. yeah, malaki yan. Yeah, TV na may cable, tapos meron ka ring hotel guide, in-room dining menu, tsaka take-out. Oh, pero ito kasi parang nag-rotate yung playlist. So, hindi agad lumalabas yung mga QR codes for in-room dining, yung mga guide. Meron namang printed version na ibibigay sa inyo pag check-out. Ay, pag check-in. Pero, yung cable channels nito, yung usual, wala kayong ma-expect na magaganda. Super konti lang. Lahat nakalagay unsubscribe. Parang ganyan. So, wag na lang kayo umasa. Kung kaya nyo, may saksakan siya ng HDMI and USB sa likod. So, magdala
magdala na lang kayong sarili nyong movies. And kung ayaw nyo naman manood ng TV, meron naman kayong view dito with a big window. Pero yung view dito, well, hindi siya exceptional. Kasi makikita mo lang yung Vertis Complex, yung compound ng Vertis North. And sa labas doon, kita mo may mga bahay lang, tas buildings. I guess kasi yung area nito, wala naman talagang magagandang sa paligid. Hindi siya tabi ng bundok or anything. So, wag na lang kayo mag-expect. Tapos sa tabi ng couch, meron din ditong random weird na door na hindi namin alam kung saan siya nagli-lead kasi nakalock siya. Yung pala, ang na-realize namin, hindi super ganda ng soundproofing dito sa room. Kasi kanina parang may nagko-construction dito. Hindi namin alam kung room din to or kung ano man. Basta sobrang dinig. Pati yung mga nagsasalita sa labas ng room, naririnig rin. So, kung mag-check-in kayo dito, magdala na rin kayo ng earplugs. So yun yung laman ng buong living room. Tignan naman natin yung bedroom. So pagpasok nyo ng bedroom, to your right, andito yung aircon control and yung light switch. Tapos, sa tabi niyan, ito na yung papasok sa banyo. Laki ng banyo, tignan natin mamaya. Pero ito, meron siyang malaking full body mirror dito. Pero hindi lang yan, meron pang isa mamaya, papakita rin namin sa inyo. And then, katabi ng bathroom door, andito yung, And then, katabi ng bathroom door is a king or queen size bed. Yeah, hindi namin alam kasi hindi siya nakalagay sa name ng room, no? Usually, nakalagay kung king or twin o queen. Basta anyway, mukha siyang big enough naman. Tapos sa tabi niyan, ano to, Maddie? Is a bedside table na may telephone, may malaking lamp. And may saksakan, tapos 3 light switches. May isa na hindi namin alam kung anong ginagawa niya, pero yung dalawa, ayan. Tapos dito, may storage yung bedside table. Ang laman nito, Maddie? Laman niyan is wala. Storage lang. Tapos sa opposite side, May isa pang bedside table na iba yung design na same din, may malaking lamp and behind that, may mga light switch and saksakan. yeah, pero dito, dalawa lang yung light switch and parehong gumagana. Tapos, kaya iba yung design nitong bedside table niya dahil pag binuksan nyo to, andito na yung safe. Actually, may sense nga siya, no? Parang magandang thinking din yun kasi mas kampante kapag tulog ka, Yeah, katabi yung mo belongings mo, andyan lang. Yeah. Tapos, sa harap ng bed, Andito yung desk kung gusto niya mag-work and andito rin yung TV. tapos, ano pang meron dyan, Maddie? May isa pang main telephone, siguro same siya lang sa bedside table doon. Yeah. And then, may andito yung cable box. Digibox. Digibox, ayun. And then another lamp. And then may saksakan dito with USB and May HDMI. So, kung gusto nyo, yun nga, pwede kayo mag-play ng sarili nyong movies. Tapos, meron ding dalawang drawers under the TV. So, wala rin siyang laman. Ano to isa? Ang weird nung design, yung isa pull out, yung isa pull up. Oo. Actually, ganun din yung sa labas. Yung Yeah. kung saan din nakapatong yung TV sa labas. Parang isa drawer, isa din cabinet Yeah, style. nakakalito siya. Tapos, yun lang. Dalawang storage. Tapos may basurahan. Tapos sa likod naman ng TV, may isa pang malaking window na same view lang naman as the living room kasi same side sila. Ayan. Pagpasok nyo sa banyo, to your right is the sink vanity area. So, yung nandito yung mga usual din. Meron kayong dental kit, shower cap, lotion. May 2 baso pero wala naman tubig dito. Shaving kit, tas maraming towels, tissue. Ano pa? Ito, may hair dryer, may saksakan. Tas meron tayong malaking salamin pero wala siyang light. May light siya sa likod pero hindi siya hindi siya makakatulong. Kung magme-makeup kayo. Tapos, ito, interesting yung design ng gripo niya, nasa side. Oo nga eh. Kasi ako, since right-handed ako, pag nag-wash ako ng face, mas dominantly right yung ginagamit ko. So, let's see kung magiging awkward siya later. Yeah, ako hindi naman naging awkward. Parang ang weird lang na nasa siya. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Tapos medyo siya, maikli itong niya. So, malaki yung chance na tatama sa side ng sink yung kamay niyo habang naghuhugas. Parang dapat medyo nakapasok pa konti yung gripo. Oo nga. And, inside this, more storage. More storage lang. Tapos sa ilalim nito, merong chair and more storage. Nice. Ang common theme dito sa suite na to, maraming storage, Oo, no? sobrang daming storage dito kahit saan. Yung mga hindi mo na nga ine-expect, meron pa rin storage. Oo nga. And sa tapat mismo ng bathroom door is yung toilet. So gusto ko talaga yung mga hotel pag may separate na toilet area. Yes. Yung may closed off. And maluwag siya ha. And yung toilet, may kasamang bidet, may phone, may tissue, and trash can. And sa tabi nitong toilet nyo,
Andito yung malaking shower. Ano to, meron pang upuan. So I guess kung may kasama kayong elderly o yung hirap tumayo ng matagal. Walang rain head, pero malamang may handheld shower head. Tapos yung basics lang, may kasama ka ng bath gel, shampoo, and conditioner. And by the way, yung okay din pala sa banyo na to, may dalawang sabitan for your robes or towels. Actually, hindi lang yan. May mga iba pang sabitan dito sa main event ng bathroom na to. Tabi ng shower, Andito na yung tub. Siguro kung normal size adult ka, kasya isa. Pero kung may mga bata, siguro max ng mga 2 kids na pwedeng maglaro pa. tapos sa taas niya, meron na namang sabitan ng towels dyan. And andyan yung mga towels nyo. Tapos meron din siyang pull-out na parang shower head na maliit. Yun, so hindi lang kayo nakababad, pwede na rin kayo maligo. Ang maganda pala dito, gusto ko lagi na nakahiwalay yung shower do sa bathtub. Para hindi yung pag naligo ka, marumi ka, may ipon do sa tub, tapos doon ka rin magbababad. Generally kasi 'di ba ang tub, more of 90% of the time pang relax, ang shower pang cleanse lang. And then to the left ng bathroom door is yung walk-in closet. So, wala masyadong laman dito. Basics lang. Merong planchahan, ironing board, plancha, may weighing scale, dalawang bathrobe, maraming hangers, tapos puro storage. Ang daming pwedeng paglagyan ng gamit. And full body mirror. Ito pala. Ito yung second full body mirror ng room na to. And, andito yung chinelas, pero gamit na namin. Room totes! So, itong suite na nakuha namin, hindi siya super luxurious. Actually, mukha siyang regular hotel. Yeah, definitely hindi siya luxury 5-star hotel. Pero, andito naman yung essentials, yung mga kailangan nyo. Wala lang extras. Although, in their defense naman, they don't claim to be a luxury 5-star hotel naman. Mag-enjoy naman kayo dito kasi magkano to, Maddie? Ito! Kung tama naalala namin, mura naman siya for a suite. And maganda nga yung location kasi katabi ng mall eh. And malalaman mo rin na hindi siya super high-end dahil sa details. Kung mag-squint ka lang the whole time, hindi mo mapapansin. Pero if you look closely, may mga paint marks na hindi dapat nandun. May mga scratches, may mga, yung mga edges na sa table na wear off na. Mababakbak. Tapos yung mga tiles, yung grout sa pagitan nila, hindi malinis yung pagkalagay, hindi siya pino. And yung choice of tiles, kunyari sa banyo, hindi siya mukhang high-end din, eh, no? Oo. Actually, when you think about it, this room is a really nice apartment. Hindi siya luxury wow na hotel. Yeah, kung hindi mo alam na sa hotel ka nag-check-in, iisipin mo maganda siyang Airbnb. Yeah. Pero nga, yung size nito, big enough siya. Parang hindi ka nakukulangin sa space, pati yung banyo, ang luwag eh. Oo. Pati yung walk-in closet, maluwag. So, okay naman, tas nice addition yung microwave. And yung size ng room, feeling ko kung couple kayo na nagsistaycation, yung mga hilig nyo, sakto yung size nga ng room. Hindi siya yung parang overwhelmingly big na hindi mo alam kung anong gagawin mo sa space na yun. Yeah, maganda yung pagkagamit nila ng space. So, since nakita na natin lahat ng pwedeng makita sa room na to, tignan naman natin yung gym tsaka yung pool kasi kasama rin yan pag nag-book kayo. Wait, yung access pala dito ay... May access kayo to both from 8 a.m. to 8 p.m. Pero kailangan yung mag-book and 1 hour slots lang yung available ngayon. Siguro, ano rin yun for your safety dahil pandemic. Hoy, saan tayo, Maddie? Dito na tayo sa gym. Medyo malaki siya, no? Malaki siya actually, hindi ko in-expect. Tapos sobrang daming cardio machines. Merong elliptical, may treadmills. Tapos ganda, walang tao. Merong rowing machine. Rowing machine. Tapos ito na yung mga for weights muna. Mga weight machines. Tapos dito sa opposite side, medyo madilim. Sana makita nyo. Ano yan, Maddie? Ito na yung mga lifting stuff. Yung mga free dumbbells. weights. Yeah, may bench. Merong Smith machine. Hindi ko alam kung dahil walang tao pero ang dilim nitong area na to, no? Yung free weights. Well, may switches dun. May light switches. So, baka nakapatay kasi nga walang tao. Or walang nag-book kasi nga by booking to eh. Oo nga. Yeah, so, anong oras ngayon? 7. So, kung gusto nyo mag-workout dito, 7 p.m., walang tao. Saturday ngayon eh. Oo. Yeah, walang tao. Yeah, mukhang high-end naman yung mga gamit dito, no? Yeah, so tignan natin yung performance. Yeah, mukhang okay naman yung performance. Kaya lang ito,
Hindi ko alam masyado siya nakadikit sa ceiling, no? So, ang weird na mauntog ka talaga. So, tignan naman natin yung pool. Tingnan natin kung kasing okay ng pool yung gym. Okay, so, ito yung pool nila. Malaki din. Yeah, malaki siya. Tapos, ganun ulit, mga 7:30 p.m. Walang tao. Well, may parating na tao ngayon. Pero, yeah, ayan. Tapos, merong Dedicated na kiddie pool. yeah, so kung may kasama kayong bata, safe naman. Tapos, merong bar dito actually. Hindi ko lang alam kung nag-open siya. Oo. Yeah, pero ngayon, sarado siya. So, ayan, kung gusto mag-swimming, malaki yung pool. Tapos marami ding mga lounge areas, lounge seats. Yeah, ito. Ayan o. So, maraming tatambayan dito around the pool. Yan, so, next stop, yung usual. Dahil nag-workout tayo, kailangan natin kumain. Issue time! Ano issues mo, Kush? So, nag-try kami mag-order ng in-room dining. Tapos, tagal, no? Ang tagal mong tinatawagan, walang sumasagot. Oo, kasi sa telephone may 3 buttons for service center, in-room dining, tsaka yung duty manager. So, all of those 3, nakailang tawag ako dun, walang sumasagot. So, as in, malapit na kami mag-give up and bumaba lang sa lobby para mag-request ng pagkain. Yeah, so, mabait yung staff dito, pero yung mga ganong bagay, medyo hassle. Kasi nga, nag-chill ka na, tapos di mo alam kung makakatawag ka. Oo nga eh. And it's already 9:20. Oh, so walang buhos ng tao ngayon. Oo. So, parang 24 hours naman yung in-room dining nila. So, dapat may naka-standby pa rin, di ba? Actually, hindi lang doon sa dining yung matagal. Well, sinab mo nga, lahat ng numbers tinawagan. Kanina rin, tatawag sana kami para malaman kung anong floor yung gym. Tapos, ganun din, wala ring sumasagot. So, bumaba na lang kami. Buti may label yung elevator. Oo nga. And hapon pa yun no? Yeah, hindi rin siya oras ng check-in or check-out. Talagang hindi lang sila as responsive sa phone. So, medyo beware pag nag-check-in kayo dito. Maging ready na lang kayo na posibleng kailangan yung bumaba pag may kailangan kayo. Tapos yung finally, may sumagot na sa service center. Pina-forward niya ako dun sa in-room dining naman. So, nung forward niya, may sumagot naman agad. Pero kahit may sumagot agad, yung thing pala dito, 1 hour yung waiting time pag nag-order. So, mas matagal siya sa ibang hotels. Usually, mga 30 minutes, 45 minutes max. So, pag mag-order kayo, umorder kayo pag di pa kayo gutom. Oo. Pero in terms of selection naman, yung in-room dining menu, parang varied enough naman. Meron tayong salads, Sandwiches and burger. literal sandwiches and burger. Isa lang yung burger. Tapos, Soups. may soups tayo, may Filipino Filipino. food, tapos merong mga, chicken barbecue, Mga meats. meats, iba-ibang meats, tapos may pasta rin, and dessert, mga ice cream, mga Cakes. yan. So, marami namang pagpipilian. And yung prices, hindi siya naman 5-star kasi hindi naman 5-star hotel to. So, parang isipin nyo lang medyo mahal na restaurant. Parang gano'n. Medyo, siguro mga level ng Mary Grace, mga ganyan. So ngayon, we'll wait 1 hour. Tingnan natin kung worth it nga ba yung wait. By the way, habang hinihintay namin dumating yung food, na-realize lang namin yung water, yung bottled water na iniwan namin sa Minifurge kanina pa, hours ago. Hindi siya lumamig. So, hindi malamig yung fridge. Yeah, so parang nilagyan na natin siya sa cabinet. Oh, essentially. Pag dumating yung maghahatid ng food, tatanong namin kung may setting ba to. Pero yun din, parang be ready na lang na iinom kayo ng room temperature water. Jitters, huh? Pleasant surprise. Dumating yung pagkain natin in less than mga 30 minutes. Sadya kaya yun. Na sabihin nila ganito kahaba, tapos mas mabilis para Matuwa tayo. Oo. So, in any case, okay na mabilis. So, ano in-order mo, Maddie? Let me show you, Kush! Ako, in-order ko yung Vertis Cheeseburger. Okay, ito yung nag-iisang burger sa menu. Tapos ako, ito raw yung Quezon City's best chicken and pork adobo. So, tignan natin kung totoong ito yung best. Tapos kung bakit isa lang yung burger. Dapat sobrang sarap nito. Kain. Kain. Presentation-wise, mukhang okay ba sa'yo? Yung parang hindi mo siya bitin, hindi mo siya sobra. Hindi ko pa matel, pero hindi siya mukhang special in terms of presentation lang. Di ba? Parang baduy. Pero ito, yung typical. Mukha siyang masarap. Let's see. Pero ito pala, kahit na pleasantly surprised kami na dumating to ng mabilis, hindi naman kasama yung tubig na hinihingi namin. So, Nung bago umalis si Kuya, yung nag-deliver nito, nag-follow up kami dun sa 6 bottles of water na ni-request namin, na complimentary. So now, it's been like 5 minutes and we're still waiting. yeah. So, tignan natin kung dadating yun or kailangan na naman natin maghintay sa phone. Kain muna.
So, tikman natin yung pork. May knife kasi. Wala mo ng rice. Kamusta? Medyo dry siya. Ganon. Yeah. And hindi rin siya as tender. Tingnan natin yung chicken. Yung chicken, hindi naman as dry. Pero both, medyo kulang sa flavor. So, for me, base sa lahat ng nakain kong adobo, definitely hindi ito yung best. So, hindi siya Quezon City's best. So, mabubusog ka naman, pero huwag kayong mag-expect ng, wow, ang sarap nito. Wala, medyo bland nga. And dry yung pork. Tapos wala pang rice sa subo mo nun. Yeah, so mamamatay pa lalo yung flavor. Anyway, okay lang naman kasi gutom na ako. Tikman mo yan, Maddie! Okay. So, tignan ko muna yung fries kasi usually yun yung una kong kinakain pag may burger. Yung fries, hindi siya mukhang fresh. Mukha siyang, alam mo yung galing, yung frozen. Tapos, ininit na lang. Mas parang hindi siya crispy. Masarap naman yung fries. Okay naman. nothing exceptional. It's like, ayan yung tubig. Okay, tikman mo yung main event ng dish na to. Ano yan? Seda signature ba? Vertis cheeseburger. Oh. Sige nga. Gusta? Ito masarap siya. Malambot yung patty. Juicy siya. Oh. And sakto yung balanced yung laman niya with each other. So yeah, promising. Flavor, okay din. Okay. So, kung pupunta kayo dito, eto na lang. Wag na yung, Quezon City's best adobo. So, ayun, ubusin muna natin to. Nihintay pa rin namin yung water. So, second follow-up na to. Yeah. Tapos, medyo hassle din kasi hindi pwede i-room charge. Usually kasi, pag mag-order kami ng ganito, sabihin namin i-charge na lang sa room. Tapos, hindi namin alam kung bakit, pero bumalik sa amin yung nag-deliver nito. Hindi raw pwede i-charge na lang sa room. So, kailangan namin ng cash. Wala kaming barya. So, medyo hassle yon. Magbabalik naman sila ng change or option nyo, credit card. Pero kailangan nyo ibigay yung credit card, dadalhin nila sa floor ng restaurant. So, hindi siya secure. So, heads up lang. Although, tinanong naman nila ako nung nag-order ako kung credit card ba or cash. Pero, akala ko kasi pag credit card, pwedeng room charge. Yeah. So, wala sila nung wireless na terminal. So, yun, heads up. So, ubusin muna namin to. Update namin kayo pag dumating pa ever yung water. Okay, may isa pa kaming issue na na-realize ngayon lang namin napansin. Yung rice na kasama dapat nitong adobo, garlic, pero yung dinala, plain. So, hindi naka-flavorful yung meats, plain pa yung rice. So, parang wala nang redeeming quality itong specific dish na to. So, ang suggestion namin, kung pupunta kayo dito, sa mall na lang kayo bumili, punta kayo sa favorite restaurant nyo, bilhin nyo na yung ulam doon beforehand, tapos initin nyo na lang kasi may microwave naman dito. Ang lasa order nyo yung cheeseburger kasi masarap naman siya. So, naghintay tayo ng over 2 hours para makakuha lang ng tubig. Tapos, 4 or 5 times na kami nag-follow up. Yeah. Tapos, nung tinatawagan na naman, wala na namang sumasagot sa lahat. Tapos, nung finally, na-contact ko yung, actually, duty manager yung pinindot ko, pero dumiretso sa service. Parang, hindi siya as apologetic as ina-expect ko kung may na-encounter na issue yung guest. Tapos, humingi kami ng 6 na bottled water. Kasi nga, maliit yung bote, no? Tapos, sabi niya pa, titignan pa niya kung pwede. Di ba dapat, usually kung ganun, may reklamo na yung customer, dapat go the extra mile ka na para ayusin. Oo, kasi naman nung tumawag ka, sabi mo, parang nag-formal complaint na yung ginagawa mo. As in, like, sinabi mo talaga complaint. Tapos, hindi man lang siya apologetic. Yeah, hindi naman siya bastos or anything. Hindi lang siya as apologetic as inaasahan namin. Tapos, ang maganda pa dyan, naghintay kami ng mga 5 more minutes after that call. Tapos, dumating naman. Pero, 4 lang yung dineliver. So, hindi niya talaga nagawa ng paraan na gawing 6 kahit na alam niya na hindi na kami natutuwa sa experience. Considering sweet pa yung binok namin dito. So, paano kung ang binok mo yung deluxe or yung, ewan ko kung ano yung pinakamura dito. So, anong klaseng treatment yung makukuha mo pag ganon? Oo nga eh. And 24-hour room service to Hindi naman siya yung parang makikiusap kang mag-order ng
something. Tapos ang malala pa dyan, dumating nga yung tubig pero kulang. Tapos ngayon, yung ref namin, hindi pa rin dumadating yung gagawa or yung mag-check. So, hindi namin ngayon alam kung ano ba, magre-ready na ba kami for bed o dadating sila? Ano na, 11:30 na. So parang, anong gagawin natin? So far at this point ng stay namin, hindi namin ma-recommend tong Seda Vertis North. Yeah, usually sinasabi lang namin sa inyo anong meron sa hotel and anong mga issues para kayo mag-decide. Pero ito, iwasan nyo na lang unless may mangyari pang something exceptional from now, between now until bukas mag-breakfast tayo. Pero kung sa presyo nito around 8K plus to, better pa punta kayo ng EDSA Siang. Hindi suite pero mas maganda yung room. Tapos yung service super layo, exceptional talaga. 5-star service yon. So we'll see you na lang ulit bukas, breakfast time. Tingnan natin kung may redeem pa sila na good thing or lalala pa. Good night. Good night. Okay, so it is now mga 5 minutes to 12. Tapos, biglang may nag-doorbell and ano na pala yung mag-fix ng ref. So, in-inspect ni Kuya and then ginamitan niya ng yung parang pang-check ng temperature kung gaano nga ba kalamig yung ref. Tapos, parang mukhang hindi nga malamig sa standards nila. So, sabi niya, after a few seconds, babalik siya to replace the ref. Tapos, literally nga, siguro mga, I wanna say mga 1 to 2 minutes max. Bumalik na siya agad with a new ref. Tapos, na-replace na niya agad. So, hopefully, malamig na nga siya talaga. Wala pa namang 5 minutes na nakalipas since na-replace niya. Pero let's see kung may improvements. Okay, medyo too early to tell pa yata. Pero let's see after like an hour. Good morning! So, hindi tayo masyadong malakas na boses kasi may tao malapit. Pero, so far, no, parang yung service din dito, akala natin may redeeming quality. Pero, pagdating namin, yung table marumi, tapos sabi ipapalinis, tapos hindi nilinis, nag-follow up pa kami. Meron pa naman sila nagpe-play na AVP sa room na sinasabi na sobrang naglilinis sila. Yung table, actually, hanggang ngayon, marumi yung itsura niya. Hindi siya mukhang... Oh, parang kitang-kita mo pa rin kasi yung parang watermarks. Yeah, hindi lang pati yung mga oil ni mga sebo. Parang ina-absorb ng table lahat ng dumi. Oo, dahil sa material din. Yeah. Pero at least man lang tignan natin kung yung food ba masarap. So, update namin kayo. Breakfast totes. So, sa dami ng kinain namin today, parang walang masarap. Ay, walang masarap. Walang hindi masarap naman. Oo, kasi- lahat naman decent. Yeah, parang ina-expect namin na baka ano na naman to, hit or miss. Kasi yung kagabi hindi ako natuwa sa adobo. Oo. Pero ngayon, parang lahat ng kinuha namin. Anong kinain mo? Yung sa akin, gumawa ko ng dilis, garlic rice, scrambled egg, tsaka pinakbet. Masarap na, masarap lahat. Oo, okay lahat. Halos ganun din sa akin, nagkaiba lang may longganisa. Okay naman, masarap. Pati yung dessert actually. I mean, parang walang nag-stand out as super exceptional, pero masarap. Masarap Oo. naman. Dito pala sa buffet na to, mag-iingat kayo kasi may mga product dito na for sale pala. Hindi lahat dito kukunin nyo lang. Merong mga, may nakalagay na prices eh. So, watch out lang. Basta i-check nyo muna. Tapos yung coffee dito, hindi siya normal brewed coffee, may machine, no? Oo, masarap siya. Actually, kita niyo ba sa likod? Andiyan yung may parang coffee station. So, kita mo naman na legit na coffee maker yung gamit nila. Yung may malaking machine talaga. So, aside from yung issue kanina na hindi agad nalinis yung table, okay naman yung service dito sa breakfast. Parang attentive naman sila, na kukuha naman yung mga used plates na namin, na bibigyan kami ng water agad, na serve agad yung coffee. Usually kasi sa mga ibang hotel, nag-follow pa kami for coffee. Pero kung pipili ka, mas okay mag-follow up sa buffet kaysa yung pag may kailangan ka sa room, no? Kasi at least nandito yung tao. Pero at least yun dito, alam mo na dadating agad. Pag kunyari nabubulunan ka na, alam mo dadating agad yung water. So, ubusin ko muna tong dessert ko. Tapos, Rapid Recap! ready na agad yung room kaya naka-check-in kami agad. Pwede pa na siya sa availability ng room. Yung isang keycard namin sira. Malapit siya sa mall pero hindi covered yung access. Yung food tsambahan, merong masarap, merong
sakto lang. Okay yung size ng suite. Yung in-order ko na dinner, iba yung binigay doon sa nakasulat sa menu. Malaki yung bathroom. Yung finish ng room, yung details, yung mga tiles, yung mga ganyan, hindi pulido. Maghihiwalay yung shower and yung tub. Sobrang hirap tumawag sa front desk, sa in-room dining, maski yung sa manager. Parang wala ka matatawagan pag kailangan mo ng tulong. Malaki yung counter space sa bathroom. Yung service dito, tsambahan din. Mabait yung most ng mga makakausap mo, pero yung mga kailangan mo, hindi mo alam kung dadating and kung dadating kailan. Yung temperature ng tubig sa banyo, madaling i-adjust. Sobrang tagal ng service, yung tubig, naghintay kami over 2 hours, tapos para ma-repair yung ref namin na hindi malamig, mas matagal pa. Maraming storage. Nung nagreklamo kami about the water and yung pag-repair ng fridge sa sobrang tagal, hindi super apologetic yung nakausap ko. Tapos, hindi rin binigay yung enough bottles of water. So, madamot sila sa tubig. May microwave. Hindi masyadong okay yung soundproofing ng room. Malaki yung pool and may section for kids. Medyo maingay yung aircon. Malaki yung gym and magandang equipment. Yung ceiling ng gym, hindi high enough para do sa pull-up bar. Nag-schedule sila ng construction sa katabing room kahit alam na naka-check-in kami. Super konti ng channel sa TV. Yung TV may built-in shot-off timer. Na hindi mo makakancel, mamamatay lang siya habang nanonood ka. Yung pinakamababang fan setting ng aircon, sobrang lakas pa rin. Impossible maset properly yung temperature ng aircon. Yung isang aircon vent nakatutok directly sa bed, so hindi komportable matulog. So based sa experience namin, hindi namin ma-recommend yung hotel. Kasi considering na for the price, ang dami mong mapupuntahan na ibang hotel na better yung room, better yung service, ganyan. And kahit may mga good points itong booking namin, yung bad things, crucial siya eh. Nakakasira siya talaga ng full experience. Isipin mo yung tubig lang basic, hindi ka pwedeng uminom. Deal breaker talaga yon. Oo nga. Tsaka kahit na may mga good things despite the bad things, parang when we look back on this whole experience, parang nakaka-stress lang. Dapat staycation, chill ka. So kung marami ka rin iintindihin, di ba't ka pa nagbakasyon?